Meron pong isang OFW na humingi di umano ng tulong dito kay Mr. Arnel Ignacio ng Overseas Workers' Welfare Administration. Humingi ng financial na tulong at hindi daw po napagbigyan. Okay. Siguro kasi yung um, yung humingi ng tulong sa tingin ko naman talagang totoong nangangailangan siguro kasi hindi masyadong na-highlight ng media. Okay? Hindi masyadong nabalita. Dahil, nako pag yan ay laman ng balita, siguradong, di ba? Yung tulong na talaga ang lalapit. Dahil alam niyo naman ang mga nasa pwesto sa ating gobyerno. Pa eh. Alam niyo na kung ano yan. Di ba? At ang totoo niyan, kung sila naman ay tumulong, hindi naman talaga yung tulong na galing sa kanilang bulsa yun po ay galing sa ahensya. Natural, may, may pondo ang ahensya sa mga ganyang bagay. Sa mga nangangailangan ng tulong, financial man yan o hindi. At malabo talaga na yun po ay manggagaling sa kanilang sariling bulsa dahil alam niyo naman, eto mga kababayan natin, atong mga nasa pwesto sa ating gobyerno, sa halip na sila ay magbawas sa kanilang bulsa, magdagdag ng magdagdag ang kanila pong ginagawa sa so malabong mangyari na galing sa kanilang bulsa. Alright? So itong si Mr. Lolit Solis po ay nadismaya dahil hindi nga daw tinulungan na itong si Mr. Ar Arnel Ignacio Kung ano man yung kanyang rason, um, hindi pa rin maganda Dahil naandyan talaga sila para tulungan ang mga kababayan natin Na nangangailangan ng tulong Siguro naman makikita nila kung totoong nangangailangan talaga o hindi Anyway, sabi ni uh, Lolit Solis, sad naman ako doon sa isang OFW humingi siya ng tulong kay Arnel Ignacio pero hindi yata siya natulungan. So ito rin ang ang minsan ding uh, kamalian natin ng mga kababayan natin na humingi ng tulong. Ang iniisip nila na tulong ay manggagaling talaga doon sa mga nasa pwesto. Doon sa uh, politiko halimbawa. Hindi. Dapat doon ka sa ahensya mismo manghingi ng tulong. Ang tulong na yun ay manggagaling sa ahensya at hindi sa bulsa ng kung sino man. O kung sino yung namumuno. Alright. Um, hmm, merong ibang tumulong daw dito sa OFW na ito. Pero yun nga, nakaka-turn off. Na-off daw si Lolit Solis dahil nga hindi tinulungan, tinulungan ni Mr. Arnel Ignacio. Uulitin ko ah, baka naman kasi, hindi naman ito malaking balita. Okay, hindi masyadong na-highlight yung issue na ito. Kaya walang walang lumapit. Alright? Kung saan lalapit yan talaga pag, pag nasa mga balita, nasa news. Anyway. Hmm. Sana kahit paano tinulungan niya. Dahil sa mga ganitong pagkakataon, parang at alost ka na, naghahanap ng isang tao na mag-aayos ng problema mo. yon At saka yung salitang tinulungan, ito ay mga bagay na dapat talaga nilang gawin hindi ito isang pabor. Kaya yung sinasabing, tulungan mo kami, okay, halimbawa sa isang ahensya, may humingi ng tulong na isang family, siguro mas maganda na servisyuhan nyo kami. Dahil yan talaga dapat ang servisyon nyo. Yan dapat talaga ang ginagawa nyo at hindi dapat humingi ng pabor yung mga kababayan natin sa mga ahensya ng gobyerno ito. Okay? So yun, kay Arnel Ignacio, ito ay from being a celebrity nasa sa gobyerno ngayon. At sabi nga ng mga netizens, nako hindi daw ginaya netong si Elizabeth Oropesa at si Beverly Salviejo yung ginawa ni Arnel kaya nagkaroon ng pwesto sa gobyerno. So titignan natin, ano bang ginawa? Nakakaiba na si Arnel Ignacio. Dahil kung titignan mo naman, kung iisipin natin, hindi naman siya ubod ng dunong para, di ba? Para out of nowhere ay pwede niyang pangasiwaan itong isang ahensya na siguradong wala rin siyang background. Alright.